Magandang araw po sa ating lahat mga kagulay. So nandito naman po tayo ngayon sa farm. di uh, dito po 'yan sa Legazpi City, Albay. Ano po? Dito po sa, sa farm, uh, ang nakatanim po dito mga kagulay, ito pong talong. Ano po? Ang variety po nitong talong ay Calixto F1. So makikita niyo po mga kagulay, ayan. So ang gaganda po, ano? So ito pong talong na 'to, uh, kaharbis lang po kahapon, no? Kaya kung makikita niyo, uh, medyo konti yung bunga kasi inarbis na po kahapon ano po pero makita nyo man mga kagulay so ang dami nyang bulaklak yan no makita nyo yung bulaklak nya yun dami ano po so yan po yung bulaklak ng uh, ipuan yun din yung mga dahon niya ang gaganda po. So maliliit lang yung dahon niya. So magaganda mga kagulay. Ano po? Ngayong araw, uh, titingnan natin kung ano ang mga peste na umaatake ngayon dito sa tanim na talong dito po sa farm. ano po kasi may ma, may nakita po ako. May nakita akong uh, isang uri ng peste na nandito. So yan katulad po nito. Ayun po, no. So makita nyo niya, makita nyo po mga kagulay, ayan yung dahon niya. So yung dahon po ng talong ay naninilaw, no? Tapos parang may mga puti-puti po siya. Yan, so makita nyo po. Yan, so yan po ay uh, hindi po yan normal sa talong. Kasi ang normal po ng dahon ng talong, so dapat verde, tapos makinis. Ito kung makikita nyo po naninilaw siya tapos minsan parang may mga puti-puti na lumalabas ano nga ba po ang sanhi nito mga kagulay so ang sanhi po yan yan po ay peste kung makakita po kayo ng ganyan sa taniman yung talong so tanda nyo po yan po ay peste so anong klasing peste po mga kagulay ang pesting po yan no? ang pesting yan yan po yung tinatawag na red spider mites. Paano natin malalaman kung yan ay red spider mites? So kung titingnan nyo mga kagulay yung dahon nya, ito yung dahon. Yan. So tingnan mo yung ilalim. Ayan po. So makita natin yan sa ilalim. So sa ilalim nya po mga kagulay, kung titingnan natin so may makikita po kayo dyan na maliliit na parang kulay kalawang ano po yan makita nyo po maliliit sya no so nagkukulay ano po siya? so maliliit po sya mga kagulay na nagkukulay pong kalawang yan so yan po yung tinatawag na red spider mites ano Then kung titingnan nyo din po yung uh, sanga nung talong, makikita nyo dyan minsan parang may mga sapot dito, dito sa parting yan. No? Dyan po sa may parting sanga. So minsan, sa sobrang dami po nila, so para po siyang may mga sapot. So yan po yung uh, red spider mites. Isang problema din po yan mga kagulay sa talong. Ano? Kasi kung hindi natin siya makukontrol, So, ang dahon po ng talong nyo ay mag, maninilaw. Then, makikita nyo po nagsilaglagan na yung mga dahon. So, maubos po yung dahon. Yung bunga naman mga kagulay, kung makikita nyo, para siyang may mga gas-gas. Uh, ano? So, yan po yung ginagawa ng red spider mites. So, yun po mga kagulay, ano po? So makita nyo yung kanyang bunga pag napakagrabe na pong spider mites or red spider mites. So yung bunga niya mga kagulay, so parang may mga gasgas, -gas, no. So pag yan bininta natin mga kagulay, sigurado mahina ang quality po ng uh, inyong produkto, sigurado uh, ang mangyayari po niyan mababa yung presyo So itong red spider mites hindi yang kaya ng insecticide kasi yan po ay hindi insekto o hindi po siya kapamilya ng insekto. Kapamilya po siya ng arachnid. So kapamilya po siya ng gagamba, kapamilya siya ng kuto ng manok. So kapamilya po siya ng centipede. Uh, so hindi po siya insekto. Kaya ang uh, rinirekomenda natin dito, so ibang klasing chemical hindi po insecticide ano so ano nga ba ang pwede nating gamitin na pang control laban po sa red spider mites so may mga chemical po tayong uh, pinapagamit para po makontrol itong uh, red spider mites mayroon po tayo ditong ito, isa sa mga pinapagamit ko po itong chemical pong ito no So kaya po pag na-encounter nyo po mga kagulay, pag na-encounter nyo itong red spider mites, uh, ito yung rinirecommenda re ko po, itong chemical pong ito. Ano? Hanapin nyo lang po ito sa mga tindahan kung mayroon po nito. Okay? Then, pag mga Insekto naman mga kagulay, yung katulad po ng whitefly, yung aphids, ano yung hoppers. So ang ginagawa naman yan, uh, sinisipsip po niya yung katas po ng halaman hanggang din po sa uh, manilaw, yung dahon po ng halaman. So kailangan din po yung kontrolin. So dito po sa area, wala po kami dito nakikitang yung whitefly wala po kaming nakikitang aphids at wala po kaming nakikitang hoppers kasi uh, ang chemical pong uh, minimaintain namin dito na palagi kong pinapagamit sa kanila ay ito pong chemical na ito yan so yan po yung pamatay sa aphids, sa whitefly at sa hoppers ano po yung chemical pong ito kaya makita nyo mga kagulay so maganda yung talong nila no ang gaganda yan so wala pong reject yung bunga po makita nyo mga kagulay so ang kikintab nya yung dahon po uh, napakalinis napaka yan uh, ang gagandang tingnan berdeng berde yung mga dahon So ito lang ang nakita natin na peste dito itong red spider mites. Yun, yan. So makita nyo yung dahon niya, ayan. Ah, naninilaw. Ano po? Tapos pag tiningnan niyo siya sa ilalim ng dahon, makita nyo yung mga maliliit na kulay kalawang. So kung obserbahan mo siyang mabuti mga kagulay, Uh, gumagalaw yan kasi yan nga po yung uh, red spider mites so yun lamang po mga kagulay sana po may natutunan kayo sa ating maikling video magandang araw po sa inyong lahat